I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos. Nagsama-sama tayo ulit dito. Sa bagay, taong-taong na ito, Christmas party tayo. Pangalawa po, kay Sir San Diego, nandyan siya. Ililingat niya talaga yung MDF. 19, natatandaan ko, nag-umpisa kami dyan, mga 2016. Nakano na po kami sa Palit. Opo, sila po yung unang nakasama namin at yung dito nga sa PNP natin. Opo, dito po, yun po, totoo po yung sinasabi ni Sir. Kailangan po dito tulong-tulong tayo. Hindi lang po dapat na iisa ang gagawa, tayong lahat. Para malakas po ang pwersa natin. Marami ng pagsubok na dumaan sa natin, sa grupo natin, ayun po, inalampasan naman. Kaya po, ngayon po, nagpapasalamat tayo sa Panginoon Diyos kasi nagsama-sama po tayong ulit. Opo. Kaya po ngayon, yung bawat chapter po natin, yung founders, founder na ng Colgante, saka si founder ng Paligi, founder Jong, mabibigay po sila ng konting mensahe, kahit konti lang po. Founder na rin. Kasi tumulong ka na. Tayo na yan. Maraming salamat na pala sa Diyos, Sir, na dumalo kayo sa amin dito sa mga Christmas party namin. Kaya suporta po kayo sa amin. Maraming salamat po. Tapos sa amin mga members, puti po, nagkaharap-harap po tayo. Pero kulang pa po tayo, yung mga iba. What? Iba, hindi po nagpunta. Kaya wala po tayong magagawa kung ayaw nila magpunta. Kaya, ayaw po nila eh. Kaya, kung talagang ayaw, huwag natin pipilitin. Ayaw busy kasi, busy, di ba? Kaya, yun lang mapapaliwanag ko po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nice. Dito, at kay pare ko, parang maraming salamat sa kanya para naman sumaya naman yung chapter ng Paligi. Salamat po. Dito po, busy po kasi iba, may mga pasok pa ngayon. Kasi 28 pa lang po, hanggang 30 pa yung ibang trabaho nila. Opo, dito po kasi, tutuusin po dito, kailangan talaga, huwag natin tignan yung iba. Tignan po natin dito yung sarili natin, yung paninindigan natin, yung respeto natin, kailangan laging nandyan. Pag nawala yun, mawawala po tayong lahat. Pinaliwanag ko po sa inyo, ipaikot mo yung isang basong tubig, kailangan na walang matatapon, anong gagawin? Di ba magpo-focus ka, dapat kapaikot mo. Ngayon, pag tumingin ka sa kasama mo, nakagawa ng hindi maganda, matatapon ng tubig, mawawala ka sa focus. Kaya kailangan po laging sarili po natin, yung dala-dala natin. Yun lang po ang pakiusap ko sa inyo. Huwag po natin tignan yung iba kung may nagagawa man silang ayan po natin sila. Basta sarili natin, gawin natin yung tama. Ganun lang po din ang sinasabi ni Sir San Diego. Kumukuha rin ako sa kanya minsan ng nagmix sa pagsasalita niya. Nice. Pinakikinggan ko lahat ng mga sinasabi nila. Kaya nga po yun nga, yun yung sinasabi na kay parang Mayor Jun Ditango, totoo po yun. Malaki po yung niya sa atin, respeto bilang force multiplier dito sa Palit. Hindi naman po tayo kailangan magkumpetensya dahil pare-pareho lang po naman tayong tumutulong sa bayan ng Palit. Wala naman po tayo kahit nauna pa tayo, kahit nauli pa tayo, basta tumulong. Kaya nga, yun po, paring Mayor Jun Ditango, the best po talaga. Nice. Hindi niya po pinabayaan talaga ng biyak. Noon hanggang ngayon, nandyan po nakasuporta. Laging nakasuporta po sa atin si Vice Mayor Peter Nucum, at saka po yung mga konsal balian po natin, ibang kumare ko dyan. Maraming salamat po sa suporta nyo. Lalapit man po kami sa inyo, hindi po kami napapahiya. Lagi po kayong nandun, lagi po kayong nakasuporta sa amin.
Kaya po, ayun po, malaki pong pasasalamat namin sa inyo at respeto namin sa inyo. Ayun po ay hindi mawawala kailanman. Nandito lang po kami. Kaya nga po yun po, Merry Christmas po sa inyo lahat. Merry Christmas, sir. Maraming salamat po. Ito po yung ano namin, ibig ko sabihin, ito po sir, isa pong malaking, ano sa amin to, malaking, anong tawag doon, karangalan sa amin na kayo ay pumunta dito sa amin. Opo. Kaya ako, nag-message po ako sa inyo kanina na wala po siguro kayong data. Kaya hindi nyo nakikita yung message ko, pinapupunta ko nga po kayo. Pinatawag ko kayo kay Bro Andy. Yun po sir, kahit nasabihin yung ano sir, hindi pa mawawala yung respeto namin sa inyo. Alam po namin, ginagawa nito eh. Kaya yun po, nasa puso po namin yan. Hindi po mawawala yan kailanman. At siyempre, ikaw rasa ni sabi nga ni Brother Gato, first God, totoo yun. Unahin natin sa lahat yung God. Then, family, then community, friends, kayo, grupo, diba? At sa atin na barangay captain dito, with respect, salamat po sa pag-welcome niyo dito sa Magdalena Falls kay Kapabian. And then our Master Provincial, Master Brian. Minsan, talagang hindi mo maiwasan pag leader ka, lahat po, parehas lang tayo nun. Bilang kayong force multiplier na nasa isip ko? 10. Yung 10 na yan, umabot na pala kayo ng 500 plus. Na dati, 440 lang. Ngayon, 500 plus na after 1 year. Tapos may dadagdag pa tayo next year, yung apalit, patrol police. Magiging 11 na kayo. Imagine, di ba? Dati, naalala ko, ang kasama ko lang talaga, NDF. Kayo yung una, di ba? Magkasama kayo ng BDFI. Naalala niyo yung BDFI. Pero still, sabi ko nga kay Master Bright, talagang ganon, kailangan tayo magtiyaga bilang leader. At yung isip ng leader kasi, masyadong malaki yung responsibilidad pag nag-iisip talaga. Pero sabi ko, dapat walang susuko talaga. Kagaya ko, kaya nga pinapakita ko sa lahat sa inyo, sa lalo na sa mga leader, Mas party ngayon eh. Ala pong expect na maganap ya. What? Uling munang dili alang komunikasyon na masanting. Pero sinikat mi para maganap yung mas party ngayon eh. Pauli na nitang malambatan ng may banding-banding. Pero ang ini po, ini pong kaya ko ngayon message ko ngayon ikang dapat po ini manaos huling bala mo ating susutut na tamang nolob na manaos kara huling apam tao di membro kaya na yan na amin niya. Pero salamat muna kayo nga pong Ginoo kadwa karing membro na may buya ingkas mas party nga ini. Pauli na ring membro. Pauli din na ning grupo. Kapamilatan ng Pastor Brian. Sakal po salamat.